welcome to Galawang Pinoy YouTube channel. I am Biggie Sphere. Ako nga pala si Duke Nukem at kasama namin ngayon si Afi. Today is our episode 4 para sa ating Life of a Gamer series. Yeah, kamusta? Maulan. Maulan. Very wet weather. Grabe traffic ngayon, no? Saan ka galing pala? Saan yung biyahe mo papunta dito sa office? I'm from Valenzuela City. Layo. Layo nga. Ano yun na? Parang sa north yun, di ba? Ultra north. So medyo bago ka mag-Bulacan, dadaanan mo muna yung syudad namin. Oh, layo. Napaka-traffic na syudad namin. Mga ilang oras yung travel time mo? Usually, kung wala naman talagang traffic, nasa 30 minutes. Eh. Okay. Pero dahil umulan, Friday, umabot ng 2 oras. Oo, talaga. Afi, pakilala ka naman sa mga fans natin. My name is Afi. I'm a content creator from the Facebook, also sa YouTube. I mostly play games like Ragnarok Mobile right now and Apex Legends, but soon, hopefully, mag-click World of Warcraft. Uy, ganda yun ha? Ganda yun. Very classic game. One of the best MMO. Till now. Up until now. Ilang years na? Tagal na, basta. Bata pa ako nun eh. Hindi nga natin nalalaro kasi wala tayong pera. Actually, yun na yung problema talaga. Siguro kung wala subscription yan, ako down naglaro talaga ngayon. Maganda nga yun. Very classic game. Parang yung ba yung may $30? Per month subscription daw. Parang gano'n, $29 yata. Kasi di ba, sino mo naman ang mga elementary pa lang ako. Siyempre eh, wala tayong pang ano, hindi ako rich kid na, pero yun nga. Yung mga kasama mo rin naman, like mga kilalang streamer, right? So sino yung mga makakagrupo mo, mga kasama mo rin naman? So confirmed, no? So maglalaro si isa sa mga idol natin, si Paring Panoobs. At si Paring one of the flip-top masters, si Paring Shei. So kasama namin sila na maglalaro ng World of Warcraft. Na-promote ko pa yung World of Warcraft na... Ay, Blizzard! Alam, Blizzard! Baka naman, actually, maganda simula yun kasi... New server! Alam mo, kapag ini-idolo din yung mga tao, so parang maglalaro din yung mga players. Yes, exactly. So ano yun, magbigay ka ng 5 bagay na hindi alam ng mga fans mo sa'yo. So number one, may baby ako. Okay, baby daughter ako. Right now, she's 1 and 6 months. Tama ba? Nakapo! Basta gano'n, basta 1 and 6 months pataas na siya. So that's one. Okay. Cute yun. Pangalawa, mahilig ako sa tattoo. Pero di man ngayon nakikita. Ayun o! Dahil ito isa pa lang eh. Pangalawa dito. Yun yung pangalawa. Pangatlo? Kung hindi nyo alam sa akin, kasi sa stream ko kasi medyo open ako sa mga tao. Kung ano yung tinatanong sa'yo, sinasagot ko talaga. Nag-aral ako sa Lyceum of the Philippines University. Okay, so I took up HRM. Naisip ko lang kasi kaya ako nag-HRM. Wala naman talaga akong pangarap dati ng high school. Hindi pinakamadali. Wala akong pangarap. Pero is one thing na ayoko kasi dahil walang math. Yung pag-HRM, walang math. Tama lang. Ayun na isa na lagi mapasok sa isip mo. Actually, kasi ako yung parang gusto ko mag-HRM kasi wala raw math. Wala raw math eh. Hindi mapasok sa utang. Pero kalukuhan yun. Yun nga eh. Kalukuhan yun. Pagpasok ko ng college, first year pa lang may business math na kagad. Tapos pagdating ng mga luto-luto na, meron pa mga competition yun. So akala nila talagang easy sa atin. That's not true, kids. Okay? Don't try that at home, at school. Okay, maniniwala kung walang math. Pag bibili ka ng itlog, kailangan mo bilangan kung ilang itlog ang bibili. Tama. Wala ka talagang lusot sa math kahit anong course pa yan. Mahirap lahat ng course. Correct. Number 4, I like cars. So mga kotse, bili ko sa mga kotse. I own a 2017 Toyota Yaris. Hopefully, if mag-align yung mga stars na makabili tayo ng mas magandang kotse. Pangarap talaga, dream car talaga is sports car. And number 5, I just recently purchased, medyo nasaktan yung wallet ko recently, no? So I just purchased a very good setup ng PC. Oh, kasi I'm resistant was my dream. So dream fulfilled na talaga siya. Nice. I bought a, meron akong very good rig, i9 9th gen, 2080 RTX. Uy, sarap! Kumbaga, sabihin natin high-spec PC na talaga siya. And it was one of my dreams since childhood pa lang. So naiingit ako sa mga content creator. Pag nakikita ko, like for example, si Shroud or si Don't Disrespect. Makita mo, pag nakita mo yung profile ng mga ano nila, mga sa Twitch na lang, ganda ng mga PC. Nakalagay yung specs na nakalagay yung mga PC. Hindi mo na maintindihan, pare. Yung mga specs na may mga 8, tapos may X pa. Diba? Hindi mo na maintindihan. So, I just recently purchased that and dream fulfilled. Yan ang pinakamalaking investment sa mga exactly. Yun lang din inisip ko, sabi ko, I'll be using this for 5 to 7 years. But for ilang years yan, hindi yung mga ano agad agad. So magkano yung estimate lang? Let's say range, para di tayo. Nasa 150 to 200,000. So, grabe, sasaktan talaga yung wallet ko. So, nagreklamo na. Ang mahalaga lang naman doon is yun nga, 5 to 7 years. Yeah, yun na inisip ko, investment yun. Sabi ko, itong binili ko itong, kasi ano ko eh, very thrifty ako eh. Medyo pagdating sa pera, hindi ako basta-basta gumagastos. Ultimo, yung binili kong mini-stop, computed sa akin yun. Yung mini-stop na napagkain kanina binili namin. So, ultimo, computed sa akin yun. So, yung 150,000 to 200,000 na range na ginastos just recently. Sobrang sakto talaga. But, thankfully, thankfully, nagbibigay si Lord ng mga blessings nowadays. Okay. That's 5, tama? Yes. Tama na. Okay. Okay. So at least marami tayong nalalaman tungkol sa'yo ngayon. And next question, okay. So bigyan mo kami ng 5 games na nilaro mo ever since. Top 5 games para sa'yo. Top 5 games? Okay. Since you started playing games. Grade 2 pa lang talaga naglalaro ako ng games. Isa sa mga natatandaan ko, siguro ng first 5 natin, isa sa mga natatandaan ko, yung unang bili sa akin ng tatay ko, yung PS1. And hindi ko makakalimutan yun na ang unang-unang game na nilaro ko sa PS1 is Final Fantasy 7. Oh, so I'm a big fanboy talaga ng Final Fantasy series from 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yun. Pero 15 recently nilaro ko din. That's isa, baka Final Fantasy series. Suikoden series, I don't know if familiar kayo doon sa Suikoden series, very classic game. Of course, nalaro ko ngayon Apex Legends. Mahilig ako sa mga FPS games. I'll be playing, gaya ng sabi ko, I'll be playing the World of Warcraft. But, ever since then talaga, yung World of Warcraft storyline, nilaro ko din yan. Grabe yung storyline talaga yan. Even yung Warcraft na movie, sobrang na-enjoy ko. And of course, my number 1 game is Ragnarok Mobile. Yes. Eternal Love. So even yung kung halimbawa sabihin natin Ragnarok PC tsaka Ragnarok Mobile, mapagkaano mo siya sa 1? Yeah, so sabihin natin, isa lang siya. I've been playing Ragnarok din since 2004. So, same lang din. I think every Ragnarok player ngayon, naglalaro na rin ng Ragnarok Mobile. Alright, so next question. When did you start to realize that there's something more in gaming that you would like to do? Ang Tagalog na. Sinasab ko yung ano. Alam mo, hindi ko makakalog, sir. Sige, ganito na lang. Ano yung kailangan mo nagsimulang parang na-realize na meron pala sa pagka-content creation, may something pala na parang gusto mo magsimula. Ito na, gusto ko nang mag-focus sa content creation. English kasi. Hindi ko rin matagalog. Okay, cut na lang. Pagkat na natin. Noong mga 2017, I was very engaged with streaming, especially sa Twitch. I was watching this person, specific person, ito mga iniidolo ko ng si Shroud. And nabalitaan ko na meron nagdo-donate sa kanya ng pera. So, nagulat ako na, shit. Sorry. But possible pala yun na pwede ka palang donate ng isang tao with that huge amount. I think the amount was really high. Nagulat ako na, it's really possible. So I was watching him and na-inspire ako sa kanya. And fast forward natin to 2018, nakita natin yung possibility na may mga games dito sa Philippines na pwede palang i-stream. So, pwede pala na maging career ang isang esports or sa esports gaming. Especially here in the Philippines, medyo maliit pa yung esports industry natin. So, masasabi ko na very young pa, kumbaga baby pa yung ano natin, community natin. And despite seeing na maliit pa lang siya, nakikita mo yung growth potential niya. Exactly. Exactly. So, bali nag-stream ka, nag-start ka ang Ragnarok ba agad yung unang laro ng stream sa Facebook? Actually, trip-trip lang yun yung Ragnarok na yun. Kasi we wanna show people on how we can, you know, we wanna guide them kung paano maka-take ahead sa ibang tao or paano yung makapagpalakas kagad. And we sabi naman, tara trip-trip lang, stream lang natin, pakita lang natin. And then, we just realized na ang dami pala nanonood sa amin. May mga nanonood din and ayun na, nagtuloy-tuloy na siya hanggang sa na-develop na rin yung mga personality, na-develop na yung paano kami makitungo sa mga tao. So kumbaga unexpected. Unexpected talaga, promise. Parang trip-trip lang. Si Ravibot Gaming was one of my friend. Sabi namin na, yun nga, sabi namin, trip-trip lang parang, ano lang tayo, boss hunt lang tayo, paka-enter namin eh. And then, nag-click. And we were thankful for that. Yes. Magandang inspirational to. Sino or ano yung isang bagay na parang bibigay sa'yo ng inspirasyon para magtuloy-tuloy as a content creator? Ayan. Siguro yung na word, ibabagay ko sa company. So I wanna, ang inspiration ko talaga is Twitch talaga. So I wanna make the industry ng Philippines will be more like the Twitch industry right now, wherein even a normal person can stream sa Twitch and get high views. And in the US kasi, esports is already a career talaga. Unlike here in the Philippines, we still have this negative connotation. Na marami pa rin mga tao na may mga negative connotation pa din pagdating sa mga gaming. Ayoko man sabihin, pero nakikita nila yung gaming as parang ang gumagawa lang yan is mga adik, mga walang trabaho, walang magawa sa buhay. But we wanna prove them wrong. Tama? Yes. Yun yung isang best way para sa atin na pakita sa kanila na yung negative perception nila is pwede nating mapalitan na yung just gaming actually as your gaming career. And sa sino naman, can you... Sa sino? So number one just syempre si Shroud na rin. Gaya nakasabi ko, I started streaming dahil din sa kanya. Pangalawa siguro si Dogs. Si Doggy. Si Doggy? Oo. Nakita ko sa kanya as a goofy person na mahal lang ng mga tao kahit effortlessly nagagawa niya yung mga bagay-bagay and he's making a career out of it. Yes. So, nandito na tayo ngayon sa ating next segment, ang Fast Talk with Tito Boys. Yay! So, as usual, alam mo naman yung mechanics natin. Fast Talk with Tito Boys, ibig sabihin, within 60 seconds or 1 minute, kailangan mong ubusin or sagutin lahat ng tanong namin. Sagutin ba ito? Sige. Go! Morena o magputi? Magputi. Kasing height mo o mas maliit sa'yo? Mas maliit sa akin. Cross o PUBG? PUBG. Ragnarok o Love Live? Love life. Ciao! Cream! Ciao! Kape! Kape. Top o bottom? Bottom. Lights on, lights off? Lights on. Sex or gaming? Sex while gaming. Gusto ko yun ah! Biggest regret? Hindi ako nakapagpaalam sa dati ko. Bago siya naman. Vape o Yossi? Vape. Mobile gaming o PC gaming? PC gaming, of course. Crush mong local gamer? Yakayaw. Oo. Sinong bet mong manalo sa TI9? OG! OG for life! Marvel o DC? Marvel. Marvel. Okay! Yes, sir! Tapos niya! Tapos niya! Congratulations! Wala kami tumapos ng Fast Talk with Tito Boys. Nakatapos ng Fast Talk with Tito Boys. Walang nakakatapos sa amin, karima siya lang nabablanko na sa mga tanong. Doon pa lang sa crush mong local gamer. Wasal na. Hindi, parang kasi binibigyan nila ng mali siya na parang crush lang naman. Someone you look up to and syempre, na-admire mo din as a person. So, Maraming salamat, Afi, sa pagpa-unlock sa amin at na-invite ka namin dito sa aming office. At sa lahat ng mga nanonood dyan, again, pwede kayong mag-comment ng mga questions natin sa mga gusto natin itanong sa mga susunod nating creators para sa ating live mga gamer. Again, I'm Biggie Sphere. I'm Duke Nukem. Sama namin si Afi. Kita sa ulit next episode. Salamat sa lahat. Yay! Yay! Woo! Let's go!